Okay, nag-start na yung record. So sa elective 1, multimedia. Dito sa multimedia natin, meron tayong tatlong application na gagamitin. So mas okay kung mag-i-install na kayo nitong mga application na to. So yung una natin is Photoshop. Yung Photoshop natin, nagamit naman natin siya, di ba? Last semester. Pero hindi natin siya masyadong pinagtuunan ng pansin. And then, susunod na application na gagamitin natin dito, Adobe Illustrator. So gumamit na rin kayo, mag-download na kayo ng Adobe Illustrator. And then last is Filmora. Hindi na tayo gagamit ng Adobe After Effects or Adobe Premiere Pro kasi mataas masyado yung system requirements ng dalawang video editing na yun, na products ng Adobe. So ang gagamitin natin, Filmora. Sir, Filmora pero pwede, talaga tayo. pero Hindi, pwedeng Filmora. may naka-install na sir, paano pag may naka-install na? Kaso yung nasa modules natin, Filmora yung nakalagay. Malaki yung pagkakaiba nila. Kaya mas okay kung mag-install na kayo ng Filmora. Sige po sir. Anong version, sir? Filmora yung bagong version. Di ba may watermark sa Filmora 9 po. Filmora 9. Magbibigay ako, walang watermark. Yung? Ayos. Ay! Crack file na yung ibibigay ko sa inyo. Kaya huwag na kayo mag-alala. Sir, crack yan Oo, crack to. Install na lang. And then, sa Adobe Photoshop, kayo na bahalang kumuha. Baka meron naman din kayo dyan. Pero ang gagamitin natin dito is Adobe Photoshop CC na 2015 pataas. And then Adobe Illustrator na 2015 pataas din. Yung dalawa yun ang gagamitin natin. Pasok pala yung sa akin, sir. Oo, sakto yan. 2019. Pero mas maganda yung 2020 na rin siguro yung kuhanin nyo. Yung kinukuhanan ko kasi ng Adobe, kaya hindi ako makapagbigay sa inyo, is nag-down na yung server nila. Kaya wala pa akong nakikitang bagong link para doon. Kaya pala nawala yung Adobe ko sir. Bakit? Nag-down na yung server. Kaya mawawala na yun. Sir, nawala I-install ko dapat Ano na yung link, yung pinaka-installer niya Bawal na Bawal na. Pagka nag-down talaga yung server nila, talaga mawawala yun. Mark, okay lang kahit 2015. Basta 2015 start pataas. Sir, Yes, Bing. sa Adobe Photoshop CC, hindi pwedeng CS. CS6 yung sa akin. Siguro kung wala naman difference, pwede na yun. Yun yung ginagamit ko sa last sem pa. Tingnan natin kung may difference siya. Okay na yun. Yun na lang ang gamitin. Kung walang difference, yun na lang ang gamitin mo. Pero pagka may pagkakaiba talaga sa kanila, mas okay kung mag-install ka ng bago. Okay po. 안녕하세요. Ayan, may humahabol pa. So dito, may attendance na tayo, no? Ang attendance natin dito, simula pagpasok hanggang pag-alis ng Google Meet. Okay po. Lalabas din dito kung anong oras ka pumasok, tsaka kung anong oras ka lumabas ng Google Meet. Para submit din kasi natin to. Start na tayo sa presentation natin.
So ito, sa Unit 1, meron tayo dito at Introduction to Adobe Photoshop. Merong file type, size, DPI, supported files, and etc. And then we have and saving date, the document, saving file format, output, import, export, then compatibility. Meron din tayo ditong image size, resolution, workspace, and panels, basic tools, and layers. So ito yung mga itatakal natin sa Unit 1 natin, sa Introduction to Adobe Photoshop. Hindi na natin siguro ito patatagalin kasi last time naman 'di ba nakapag-introduction na rin ako sa inyo ng Adobe Photoshop. Kumbaga, uulitin lang natin dito 'to. Dahil syempre nandoon sa module natin and then nasa syllabus natin. Kaya itatakal na lang ulit natin. Pero bago nga pala tayo mag-start, ilan dito yung may computer or laptop? Kasi 'di ba meron sa inyo na iba na walang laptop or computer? May Pancho, meron ka. So dun sa mga wala, ang gawin natin, kahit sa activity, i-grupo natin sa inyo. Payag ba kayo dun? Payag ba kayo na i-grupo? I-grupo natin sa inyo. For example, yung mga wala, i-grupo natin doon sa mga meron. Para sa activity. Activity pa lang yan. Okay ba sa inyo yan? Bing, yan. Meron kang laptop. I-grupo natin sila sa inyo sa mga activity. Siguro next week, kailangan na natin mag-grupo. Ilan po per group, sir? Ilan, sir? Depende kung ilang kayong may computer unit or laptop. For example, kalahati sa inyo merong laptop or computer. So yung the rest, tigi-tigisa kayo. Magtitigi-tigisa kayo ng ano. Bali, 2 per group, ganyan. Maaaring 3 kung mas marami yung walang laptop. Okay, start na tayo. Bing, pakibasa nga. Wait, next. Babasahin ko na, ready na eh. Ayan na, sir. Okay. Okay. What is Adobe? Officially known as Adobe System, Adobe is an American software company known for its products with multimedia and creativity software. In San Jose, California, the company was founded in 1982 by John Warnock and Charles... Saan ang pangalan nito? Guess. Yun. The name Adobe comes from Adobe Creek in California, which ran behind the houses of the company's founders. So, ayun. So, si Adobe Photoshop, yun nga, nagsimula siya sa San Jose, California noong 1982 na ginawa ni John Warnock and Charles Geschke. Kaya daw, yung Adobe comes from Adobe Creek in California. Alam niyo yung Adobe na ba to? So, yun. Doon nila kinuha yung pangalan na Adobe. And then, which ran behind the houses of the company's founders. So, ayun, nandun sa may malapit sa company's founder na bahay. Kaya, nakuha, oh shit, what happened? Wait, ano nangyari? So, ayun. So, marami tayong different Adobe products. So, meron tayong Adobe Acrobat, Adobe Reader, After Effects, Audition, Bridge, Dreamweaver, may Flash Builder, Flash Animate, Illustrator, Livecycle, Lightroom, and then meron tayong Muse, InDesign, Photoshop, Premiere, SpeedGrade, and then Stock.
So napakarami ng Adobe products, 'di ba? So pero iilan lang dito yung mga nagagamit natin. Katulad ni Adobe After Effects, Premiere, Illustrator, meron ding Photoshop. So yun lang halos yung mga nagagamit natin. Then siguro meron tayong nagamit pero hindi natin matandaan kung ano yung pangalan niya. Katulad nito, Audition. Nagamit niyo na ba si Audition? So si Audition kasi audio editing software si Audition. Parang yung mix crop, yung dati 'di ba usong-uso yung pag kami mga sasayaw, kailangan mo magpa-remix ng kanta. Ito yung ginagamit si Adobe Audition. Or kung ayaw niyo ng Adobe Audition, Mixcraft yung ginagamit natin. And then, meron din tayo dito, Dreamweaver. So dito sa Dreamweaver, pwede tayong gumawa dito ng mga programming language or gumamit tayo ng programming language. Java, pwede dyan. Nakakapag-HTML din dyan, nakakagawa ng website kay Dreamweaver. So yun yung gamit niya. Pero yung iba, hindi natin masyadong kabisadong gamitin kasi hindi siya halos gamit. Kahit sa school, hindi siya masyadong ginagamit. More on industry ginagamit tong mga Adobe products na ito. Okay, next. So Adobe Photoshop na tayo. So ito yung first na application na gagamitin natin. So ito yung first topic natin, Adobe Photoshop. Photoshop is the leading and famous professional image editing software developed and manufactured by Adobe. Photoshop is useful for both creating and manipulating image to be used in print or online. Additionally, Photoshop is the best software that allows user to manipulate, crop, size, resize, and correct the color on digital photo. Since then, the software has become the industry standard for raster graphics editing. So ayun, si Photoshop daw is naging industry standard for raster graphic editing. Bakit naging industry standard si Photoshop? Kasi halos lahat ng company kailangan ng photo editing. Like kailangan nila sa banner nila, 'di ba? Kailangan nila sa mga cover, ganyan, sa mga brochure. Kaya kailangan sa industry si Photoshop. Pangit naman kung mag-e-edit ka lang sa Paint, mga ganyan, di ba? Sa PixArt, sa mobile lang naman siya. Yung mga ganun. Kaya nagiging industry standard si Adobe Photoshop. Next, Photoshop is named for a reason. If a designer gets ready to use a digital or scanned photograph in a project, whether it is a web design, flyers, and even the style of your book, putting it into Photoshop is commonly the primary step. The designer can use a kind of tool and save photos in various kind of formats. So yun, si Photoshop, di ba, makakapag-save tayo sa different kind of formats like PNG, ganyan, JPEG, AIF. So yun, masyadong maraming format ng image sa pagsisave kay Photoshop. What is DPI and how it is used? So DPI, ibig sabihin niyan is dot per inch. Or the best known DPI are used to measure resolution or digital scan of a printed document. The higher number of the dots, the greater the print or scan resolution. Additionally, the higher the DPI, the more detail of an image can be shown. The lower density of the DPI will create an image with fewer dots. No matter how powerful your printer is, a low-resolution image does not provide sufficient raw data for high-quality image production. So yan, si dots per inch is yun yung sa resolution natin. Yun yung nilalagay natin sa resolution pagka mag-create tayo ng new document natin kay Photoshop. Katulad nito, itong picture dito is resolution niya is 72. So, syempre, pag 72, ano yung magiging output niya? Bing, ano yung magiging output niya?
pag 72 ang resolution niya, ano yung magiging output niya? Sa tingin mo, Related. anyone, ano yung magiging output niya pag 72 siya? Sir, lalabo po. So yun, lalabo yung image natin kasi sabi nga dito, pagka mas mababa yung dot per inch mo, mas malabo yung image na magiging output mo. So kaya minsan pagka ako nag-edit ako ng mga invitation, mga ganyan, ang ginagawa kong resolution is yung pinakamataas, 300. 300 yung pinakamataas, 72 yung pinakamababa na resolution dito kay Photoshop. So depende na sa inyo kung gaano kalaki yung size ng image. Siyempre, pag mas malaki yung size ng image, kailangan yung pababa yung resolution niya. And then pagka maliit yung image, kailangan mataas yung resolution niya. Sa mga tarpaulin, 'di ba? 75 resolution hanggang 72 resolution yung ginagamit pagka sobrang laki ng tarpaulin na ginagawa natin. Kasi malaki yung tarpaulin, ibig sabihin, yung dots per inch niya malalaki. Pagka 72 kasi, malalaki yung dots per inch. For example, si 72 hahatiin mo lang doon, kailangan mong gamitin si 72 para ma-fill mo yung buong tarpaulin size. Ibig sabihin yung mga dots, palalakihin mo para mapuno mo yung area ng pinag-eeditan mo. Di ba? So, lalaki yung dots per inch niya. Malabo siya sa malapit, pero pag layo mo, malinaw siya. Ganon kay dots per inch. Kung mapapansin nyo yun sa mga billboard, pag nilapitan nyo yun, may makikita kayong mga square-square. Yun yung mga dots per inch na makikita nyo. Minsan malabo siya pag malapit. Pero pagka nandun kayo, sobrang layo kayo, makikita nyo siya na malinaw talaga yung billboard na yun. Next natin, working with image file types. So, eto tayo. Meron tayo dito ng JPEG. Ito yung una, JPEG, or Joint Photographic Expert Group. JPEG stands for Joint Photographic Expert Group, is the most common file type you run across the web and mobile devices. JPEG are the best known for their lossy compression, means that the quality of the image decreases as the file size decreases. And when you save an image as JPEG, some of the data of the original image is discarded to reduce the file size. So, sabi dito, pag si JPEG yung ginamit mo, automatic bababa yung file size mo. Kung mapapansin nyo naman yun, di ba lagi? Pag nag-save kayo as PNG and then nag-save kayo as JPEG, magkaiba yung file size niya. Mas malaki si PNG and then mas maliit si JPEG. Minsan nga KB lang si JPEG pag sobrang liit ng image. Pero pagka mga tarpaulin size is umabot siya ng 20 plus pagka naka-JPEG. Siyempre, sobrang laki kasi ng tarpaulin. Pero pag sinave nyo as PNG yung tarpaulin na yun, sobrang taas ng file. Baka umabot ng 50, ganyan, 50 MB. Hindi katulad ni JPEG na 20 MB lang pababa. Okay? Suni ko na ka. Next natin is PNG or Portable Network Graphics, which stands for Portable Network Graphics is great for interactive documents such as web pages. In addition, PNG means capable to edit and does not affect the quality and they are still low resolution. And when it comes to printing, it's not advisable because of the quality. So si PNG, madalas natin itong nakikita sa mga website. Or pag mag-e-edit kayo ng mga image nyo, medyo umuulan
Inulan tayo ah. Mahirap yung Wala na nga, maaga. sir. Parang mahirap yung maaga. So yun, si PNG, madalas natin to nakikita sa mga websites na ginagamit natin. Or pagka mag-edit tayo ng mga image. For example, di ba, yung mga logo ni Bulsu, mga ganyan. Mga kung ano man logo yung kukuhanin nyo galing kay Google na naka-transparent background. So yun yung PNG kasi kahit lakihan mo si PNG hindi lalabo. Pero pangit siya sa printing. Kung napapansin niyo yun, mga transparent background kadalasan yung mga nado-download nating PNG pagka kukuha tayo sa Google. Next is Graphic Interchange Format or GIF. Graphic interchange format files are most common in their animated form, which can always be seen in website header, banner, and even modern messaging communication. Sino ba yung nakakagamit dito ng GIF? Anyone? Kunanan, ikaw ba nakagamit ka na ng GIF? Hindi pa sir, sinesend ko lang sa messenger yan sir. Oo nga, yun nga. Yun yung mga GIF. Yung mga nakikita nyo sa Messenger. Yun Ayun nga yung lang, sir. mga example ng GIF format. So, minsan GIF format is pwedeng animated, pwedeng hindi animated. Katulad nung sa mga tawag dito, sa mga movie or TV na napapanood natin, yung mga clips doon, di ba? Minsan nako-convert siya sa GIF, no? Pero paggawa ng GIF is parang frame by frame, katulad ng animation. Pwede mong i-frame by frame and save as GIF. Kaya kung mapapansin nyo sa mga GIF image na sinesend nyo is hindi smooth yung galaw niya. Minsan, gagalaw lang ng isa tapos parang may maglalag siya na magne-next lang siya dun sa next picture. Parang ganun yung nangyayari kay GIF. Frame by frame animation siya. Okay, next. So TIF image, target image file format is a large quality pre-raster file. So these file types enables the use of lossless compression. In detail, the original image data is retains all the original data regardless of how often the original file is copied, saved, or compressed. So kumbaga, pagka TIF image yung ginamit natin, hindi mababago or hindi mag-iiba yung resolution or yung file size nung image natin. Pero kadalasan si TIF kasi is siya sa mga printable or yung mga piniprint na image. Parang mga invitation din siya, mga ganyan, pero TIF format yung ginagamit natin. Then, next natin is raw image formats or raw image. The image are used, this image is unprocessed that have been created by a camera or scanner. This format is best for photography, but it has lots of information. Raw image usually contain a large amount of data that is uncompressed. In line with this, the size of a raw file is extremely large. So si raw files kasi, ito yung mga nanggagaling dun sa mga camera nyo. For example, meron kayong DSLR. Kung ano yung kinuha nyong image, automatic raw file na agad yung tawag dun. Kaya minsan pagka magpapa-edit kayo, ganyan, hinihingi ng editor is raw file. Kasi mas magandang i-edit yun. Ibig sabihin raw, walang effects na halo pag galing sa camera natin.
Next natin is PSD or Photoshop document. So si PSD, these are files that are created and saved in Adobe Photoshop. So, ito yung ginagawa natin, ito yung makikita natin pagka nag-save file tayo sa Adobe Photoshop. Ibig sabihin, ito yung editable file pa natin. Pagka nagkamali tayo, ganyan, pwede pa natin ulit i-edit. Alam ko may save as TIF din sa Word tsaka sa Publisher. Sa pagkakatanda ko. Pero hindi ko pa siya natatry. Siguro one of these days, pwede nating itry yan pagka wala masyadong gagawin. Kahit ako susubukan ko na rin muna yung sa Word or Publisher. Pero sa pagkakaalam ko pwede. Okay, so Adobe Photoshop document. So ito yung raw files natin sa Adobe Photoshop. Ibig sabihin, dito pag inopen mo to, automatic bubukas si Photoshop and makikita mo yung layer by layer mo pa rin. Kasi pagka nag-save as tayo ng document as JPEG, hindi na natin makikita yung layer by layer natin. So dito, kaya mas maganda pagka mag-e-edit tayo, meron tayong Photoshop document na isa-save and then meron tayong final document which yung mga JPEG file natin or yung printable file na. So yun, kailangan may reserve tayo nun para kung sakaling may revision tayo, pwede nating i-edit pa ulit yung document natin. Okay, next, Adobe Photoshop interface na tayo. Okay, the main window na tayo kay Adobe Photoshop. So the main window is the default window that will be presented to the user when Adobe Photoshop was open. There are various elements present on the main window for the user to use Adobe Photoshop. These elements are the document window, document tab, toolbar, menu bar, panels, and panel groups. So ito yung mga parts ng Adobe Photoshop. So first natin is dun muna tayo sa A. Document window. Pakibasa nga ano? Aris. Pakibasa nga Aris. Andiyan ka ba, Aris? Sir, nandito po. Kala ko nag-aalmusal ka na eh. Sige, pakibasa, Aris. The document window which is located at the center of the interface contains where the image is displayed that will allow the user to edit an image. The white area where the image is visible is known as the canvas. The dark area surrounding the image is the pasteboard. The pasteboard does not really serve as a function other than covering the space around the image. So yun, okay. Thank you, Aris. So si document window, ito yung mismong white na nasa harap natin. Pero hindi lang siya white. Pwede natin siyang palitan na ibang color. Pwede rin natin siyang gawing transparent. So, dito tayo maglalagay ng mga image na i-edit natin. Kumbaga, ito yung working area natin. Ito yung canvas natin. So, dito tayo maglalagay ng image. Dito natin i-edit yung image. Dito natin lalagay ng effects. Yun. Dito natin makikita yun. Okay, next, document tab. Joshua, pakibasa nga. Joshua de la Cruz. Andiyan ka ba, Joshua? O sir, nasa na ba? Nawala. Document tab. Sir, nawala yung ano. Andiyan. Hindi ko makita. Yung presentation. Hindi ko makita, sir.
Wala ba? Sa akin, Nakikita niyo Meron ba? po. Meron. Naka-phone ka ba? Naka-phone? po. Naka-phone? Class mo ba yan? Nag Ay, ano? Ay, hindi. Sir, wala. Ba't wala? Dalawa others yung pangalawa ko. Makikita mo yung pangalawa. Pagka naka-mobile ka. Okay. Sa others. Sensya na, sir. Di ko alam to eh. Okay lang yan. Saan, Pag saan, nag-black sir? screen, ano mo lang, parang i-zoom out mo lang, makikita mo na yun. Oo, pagka nag-black screen, i-zoom out mo. Pwede mo i-zoom out tsaka zoom in yung screen natin dyan. Para din dun sa iba na hindi Oh alam. my God. Kala ko Sir, Ba't wala? sorry late ako. Okay lang, Michiko. Sir, sa iba na lang, sir. Wala eh. Oo, sige, sa iba. Ano, sir? Sige. Braille, pakibasa nga, Braille. Sorry, bye. Puwit ako sa baha. Basahin mo. Tapos, Sige, the magbasa na. document tab which is located at the top of the document window is the document is the name of the document zoom level. The tab is also how we move between the windows of documents and more than one file in Photoshop is opened. Okay, thank you. So, si document tab naman daw, dito mo makikita kung anong pangalan ng file na naka-open sa'yo. So, pwedeng mas maraming document tab or mas maraming file. So, ibig sabihin, pagka sobrang dami ng files mo, makikita mo pa rin yung document mo, basta pinangalanan mo siya ng unique or tinandaan mo kung ano yung pangalan niya. So, dito mo makikita yon. And then, may makikita kayong percent dun sa taas. Makikita, dun sa taas na yon, yung percentage na yon is yun yung ibig sabihin pagka nag-save kayo. Kaya yan, 66.7%. Ibig sabihin, hindi pa totally nasa-save yung document mo. Pagka nag-Control S ka, di ba? Control S mo automatic, magbibilang siya ng hanggang 100. So pag nag-100 dyan or nawala yung bilang niya, ibig sabihin, naka-save na siya. And then pagka may bilang pa siya, ibig sabihin, hindi pa tapos yung pag-save sa kanya. Pagka ganyan kasi, kinlose mo si Photoshop, automatic, may lalabas na message na hindi pa tapos yung pagsasave ng document. Pagka ganyan. Okay, next toolbar tayo. Daniel, kulit, pakibasa nga. Toolbar. The toolbar, also known as the toolbox, which is located at the left of the interface. The toolbar is where Photoshop holds the many tools the user will be using, and it contains all the tools for making selections, for editing and retouching images, for painting and adding types or shapes to your document. So okay, ito naman si toolbar. Syempre nagamit na natin to, 'di ba, last time kay Photoshop. So si toolbar, andito lahat yung tools na kailangan natin sa pag-edit dito kay Photoshop. So andyan yan, may pen tool, yan, may brush, may marquee tool, may eraser tool, may shape tool. So andyan lahat ng different tools na kailangan natin. So expanding toolbar naman, typically the toolbar shown as long, single column of tools. In line with this, clicking the double arrows at the top will expand the toolbar into a shorter double column. So kumbaga dito kay Photoshop, pagka ayaw nyo na single column lang siya, pwede nyo i-click. Wait. Pwede nyo i-click yung double arrow dun sa gilid ni toolbox. Kung makikita nyo dito sa, punta kayo dito sa video ko, sa ano. Video ko dito sa Zoom. Kung makikita nyo,
yung toolbox ko, pagka kinlik ko yung double arrow, automatic nag-expand siya. Nakita niyo ba? Itong double arrow na to. Sir, paulit na. Ano, may tanong ba? Punta kayo dito sa video ko muna, sa Zoom. Sa Google Meet. Kita nyo, no? So, pagka kinlik ko, yung double arrow, Nasa gitna, ito yung your function niya. picture wide. Ito yung function niya. So, yan lang. Pagka ayaw nyo lang na single column yung toolbox nyo, pwede nyo i-double column naman siya. Gamit itong double arrow dito sa gilid. Okay, next natin. The toolbar's hidden tools. In the toolbar interface, each tool in the toolbar is represented by an icon. There are many more tools available than what is shown. The most of the tools with the toolbar produce other tools nested in with them with the same spot. To see this feature, click and hold on a tool icon to view a menu of the other tools hiding behind it. So dun ulit sa video ko, sa Zoom, pwede nyo right click na lang siya. So may makikita kasi kayong arrow lagi dun sa gilid ng tool natin. So ibig sabihin yan, meron pang ibang tools na nakapaloob sa kanya. So yan, katulad yan. Pag ni-right click ko, nakikita nyo ba? Oh, hindi na malabas. Pero pagka may nakita kayong ganito, yung arrow na nasa ilalim or nasa gilid, right side ng tool, ibig sabihin yan, may naka-nested pa sa kanyang mga tools. So, meron pa kayo ibang tools na magagamit sa loob niyang tool na yan. Okay, next natin. So, option bar. The option bar displays option in the toolbar for whichever tool we have selected. At the top of the interface, you will find the option bar just above the document window. Additionally, the option bar shows option for the rectangular marquee tool. So dito kay option bar, okay. So si option bar is yung nasa taas lagi. May makikita kayo ditong may feather size, may style, select, and mask. So ito yung nasa ibabaw ng document name natin. So dun nyo lang siya makikita lagi. Okay? Next natin, menu bar. So sa menu bar, ito yung nasa ibabaw nung Photoshop file natin or yung Photoshop mismo natin. So the bar shows the various options and commands all grouped into the categories and located along the very top of Photoshop's interface. The user can find the file menu option that modify the file document such as opening, closing, and saving. So ito, andito lahat ng function. Yung mga effects natin, dito rin natin makikita kay menu bar. For example, kay layer or filter. Pwede natin gamitin si filter para sa mga effects na pwede natin gamitin dito sa Photoshop. So, nandyan lahat. Kay file, makikita natin yung save, save as, export, import dito kay menu bar. Okay, next. Panels. Pakibasa nga yung panels, Pancho. Panels provide the user with access to all sorts of commands and options, and different panels are available for different tasks. The panels located on the right side of the Photoshop interface, the layers panel is the most important panel. It is where in the document that the user adds, deletes and works with layers. So yun, kay panel,
ito din yung pinaka-importante kasi dito mo makikita yung mga layers na kailangan natin kay Photoshop. Kasi di ba, sa pag-edit natin or paggawa natin ng mga image kay Photoshop, kailangan natin is layer by layer. For example, naglagay ka ng unang image, so matatawag na siya na layer 1. And then, pag nag-add ka pa ulit ng pangalawang image, layer 2. Hindi magme-merge yung image na yon hanggat hindi mo min-merge. So yun yung importance dito kay layer natin. Kay panel. Okay, next natin. Panel groups. So sa panel groups composed of 3. Meron tayong layers, channel, tsaka paths. So the panels provide with access to all sorts of commands and options, and different panels are available for different tasks. The panel located on the right side of the Photoshop interface. The layers panel is the most important panel. It is where in the document the user will okay, so yan, meron tayong channels tsaka path kasi dyan kay panel group. So sa layer, syempre nandun yung mga layers natin. And then doon sa channels natin, kung makikita nyo yan, meron niyang mga color. So dyan kay channel, meron tayong RGB, may red, green, tsaka blue. So pagka inalis natin yung red dyan, ibig sabihin, mawawala yung color red natin do sa image na ginagamit natin. So dyan yung gamit kay channel. So depende yan sa color na pinili nyo. Yun yung mamamanipulate nyo na color dito kay channel. And then sa paths kasi, ito yung mga lines nyo sa Photoshop. Dito nyo pwedeng i-edit yung mga lines nyo, yung mga paths. For example, gumamit kayo ng pen tool, nag-create kayo ng path, makikita nyo dyan, i-paths, yung mga layer ng mga paths nyo. Okay? Next natin is switching between panels in a group. So yun nga, yan yung sabi ko kanina. Kaya may RGB dyan. Pag inalis nyo si red, green, blue na lang yung matitirang kulay dyan sa document nyo. Pagka inalis nyo si green, so yun, red tsaka blue matitira dun sa RGB. Then, pwede rin dyan mag-black and white kayo ng photo nyo. Kaya gamit si channel. Na doble. So, next natin. Setting up your workspace. Shanil, pakibasa nga, Shanil. Nandiyan ka ba, Shanil? Apa, sir? Sige, pakibasa. The Photoshop workspace is a present collection and arrangement of all the different interface elements. Workspaces can control which panels of Photoshop are displayed on the screen along with the arrangement of the panels. By default, Photoshop uses an Essentials workspace. The Essential workspace is a general all-purpose workspace. With the layout of the interface stable for many different task types. Moreover, there are also other workspaces to choose from using the workspace option in the upper right corner of Photoshop interface. The user can switch between workspaces. Okay. So dito kay setting up your workspace. So dumedepende kasi yung workspace natin kung ano yung gagamitin natin or kung ano yung i-edit natin. For example, so sa essentials, syempre yan yung normal photo editing lang, di ba? And then, pagka gusto natin ng mag-edit ng 3D, so ayan, dyan napapasok yung pipiliin natin is yung 3D na workspace natin. Pagka gusto niyo naman ng motion, ibig sabihin animation, pipiliin natin yung motion and then pag painting yung gagamitin nyo, ganyan, painting yung pipiliin nyo. So, dumedepende dun sa trabahong gagawin nyo
yung workspace na gagamitin nyo. Okay, next. Aha. Hindi. So, creating a new document. Syempre, ito, alam naman na natin to. So, creating a new document is, yun yung pinaka-start ng paggawa ng Photoshop. Syempre, sa una, kailangan natin ng name. Lalagay natin yung pangalan or file name natin. And then, preset, you can select from a number of different sizes in drop-down list. The presets can be selected from a long drop-down list. This is optional since other text boxes and drop-down menus you can change the file attributes. So sa preset kasi nasa sa inyo na yan kung gusto niyo yung default lang or magpapalit kayo ng preset. Then dimension, kailangan natin to yung width height values natin. Pwedeng inches, centimeter, or pwede ring pixels yung gamitin natin. Then resolution, so dito yung DPI natin. Ito yung papalitan natin, katulad kanina. Dito kayo mamimili, yung 300 ang pinakamataas and then 75 yung pinakamababa. And then, ito sa color mode, pwede kayo mamili ng bitmap, grayscale, RGB, or depende sa inyo kung ano yung choice nyo. So, dumedepende tayo dyan sa kulay na gagamitin natin. For example, RGB ang ginamit natin. So, kailangan doon sa pagpiprintan nyo is RGB rin yung color na available sa kanila. Bakit? Kasi merong chance na magbago yung color ng image natin. Depende sa color combination. Mamaya sa inyo pala kulay pink yung image nyo, sa kanila kulay violet. Minsan kasi nagkakaganon. Malaking chance na ganun yung mangyari. Lalo na pagka RGB yung image nyo and then CMYK yung printer nila. Diba? Merong ganong pagkakataon. Then, next natin, background contents. So, etong background contents na to, pwedeng white, background color, and transparent. So, depende pa rin sa inyo kung gusto nyong, kung ano yung gusto nyong kulay nung background nyo. Ibig sabihin, ito yung workspace nyo. Papapalitan ng kulay ng workspace nyo. Kung gusto nyo na transparent siya, pwedeng i-transparent. Gusto nyo black, pwedeng black yung ilagay nyo. Then, next natin, image size. This value change dynamically when you change the values width and height. So, ito rin yung width and height natin kanina. Naulit lang din naman dito. So, opening a document. So, the menu bar, choose file, open from a menu at the top of the screen. So, ito, pagka mag-open kayo ng document, so pipindutin nyo na lang is Control-O. Kahit hindi na kayo magpunta sa file, and then click open. Pwede naman shortcut key na Control-O dyan. Sana ba? I-type natin dyan sa Google Meet. May tanong. Sir, available po ba yung feature na yan sa lahat ng Photoshop? Oo, available to sa lahat. Pero dito sa subject natin, mas okay kung Photoshop CC yung gagamitin natin para parehas tayo. Kasi dito sa module na ginawa natin is sa Photoshop CC kami kumuha ng idea. Next natin. Wala akong link ng Photoshop ngayon eh. Hahanap ko kayo. Tapos bibigay ko sa inyo yung link. Pwede Photoshop CC 2015 pataas. Basta 2015 pataas ang kailangan natin. Kung Photoshop CC, goods yun. Pero kung wala naman kayo makita na CC, syempre, kahit CS6 na yung gamitin natin. Kung walang CC. Basta, 2015 pataas. Okay, next natin is saving document. So, kailangan natin sa menu bar, kiklik natin si file and then
save, and the file remains in the current format. So, pagka sinave natin dito to, for example, nag-save na tayo nung una as Photoshop document. So, pagka click ulit natin yung save, automatic, mare-remain sa Photoshop document pero mapapalitan yung laman niya. Kung ano yung sinave mo na file. Ganon pagka click mo si save. And then, pag save as option naman, mamimili ka kung anong file format yung gusto mo. So, kailangan mo pumunta sa file and then save as or Control Shift S. Shift Control S. Yan yung shortcut ko natin. Shift Control S. And then, automatic may lalabas dyan na mga file type. Kung ano bang file type or file extension yung kailangan mo. May JPEG ba, ganyan, TIF, ayan, may Targa pa, PNG, Pixar, Photoshop file, or large document. So, ayan, maraming file format yung pwede nating isave, gamitin para ma-save yung document na ginagawa natin. So, next. Saving the document or file with save option. So, ito yung save as, di ba? So, for example, nag-save ka as JPEG. So, automatic, lalabas siya. May lalabas na JPEG option. So, dito makikita natin yung quality nung JPEG na isi-save natin na file. So, pwede nating taasan si quality or pwede rin nating babaan. Not sure kung ano ang pinakamataas, pero sa pagkakatanda ko, 12 yung higher na quality dito kay JPEG option. So pagka mas mataas yung file, yung quality, syempre, large file yung mangyayari sa kanya. Pero ito, kung makikita nyo, dito sa picture na to, 41.6 KB lang siya. So napakababa talaga ni JPEG kumpara natin kay PNG image. Okay, next natin, Photoshop Basic Tools. Let's examine how the toolbar for Photoshop structured. While it could appear that the tools are randomly listed, there is sincerely a logical order to it, with related tools grouped together. So dito kay Photoshop Basic Tools, we have Move and Selection Tools, Crop and Slice Tool, Measurement Tools, retouching and painting tools. Meron din tayong drawing type tools and then navigation tools. So, yan yung mga basic tools natin kay Photoshop. So, these are the tools used frequently in Photoshop. So, not frequently naman, as in, ito talaga lagi natin ginagamit. So, first natin is Move tool. This tool used to move layers, selections, and guides within a Photoshop document. Enable auto-select to automatically select the layer or group you click on. So si Move Tool, syempre, ito yung pang-move natin sa mga bagay natin doon sa loob ng Photoshop. Yung mga layers natin. For example, nag-create ka ng square pero gusto mo siyang i-move, gamitin mo lang si Move Tool para ma-move yung nilagay mong or yung din-drawing mo na square or rectangle mo naman. And then, pwede natin gamitin si auto-select. Si auto-select kasi, ang function niyan is, pag nag-select ka ng isang tawag dito, isang object dito sa loob ni Photoshop, at naka-click si auto-select mo, ibig sabihin, kung kahit anong layer yon, maseselect niya. Kahit hindi ka nakaselect dito sa layers natin sa gilid, automatic magse-select siya sa layer. For example, tingnan niyo yung picture ko sa, yung video ko sa, dito sa Google Meet. Meron akong example dyan. Itan ko lang. So ayan, naka-move tool ako, di ba?
So yung option ko dito is naka-auto select ako. Kahit ano i-click ko ng object, magagalaw ko siya. Kahit hindi ako naka-select dun sa mismong layer natin. Nagagalaw ko siya ng mano-mano. Pero pagka hindi ako naka-auto select, ayan, in-uncheck ko yung auto select. Could not choose the move tool because no layer are selected. For example, nag-select ako ng unang square. So yun lang yung mamumove ko. Kahit ano gawin ko, kahit saan ako mag-click, yun lang yung mamumove ko pagka hindi ako naka-auto select. Okay, na-gets nyo ba yun, yung auto select? May gumagamit ba dito nun? O hindi nyo lang natatagpuan yung auto select na yun? Mamaya ko na sabihin yung difference ni Photoshop CC sa CS Bing. Pero papaliwanag ko rin sa inyo. Okay, next natin. So dito na tayo sa Move and Selection Tool. So malitong una, pero rectangular tool to. Rectangular marquee tool. This tool draws a rectangular, syempre. And then elliptical marquee tool naman, nagamit na rin natin to. Circle naman yung pagsiselect sa kanya. And then si lasso tool naman, ito is mano-mano kang magsaselect or magdo-drawing ka ng freeform selection sa outline ng object para maselect mo si object na yun. Then quick selection tool, this tool lets you easily select an object simply by painting over it with a brush. Enable auto enhance in the option bar for better quality selection. So si quick selection tool, syempre mas mabilis siyang makakapag-select ng mga object natin pagka ginamit natin to kasi kung ano yung magkakakulay, yun din yung masaselect agad niya. Pero pwede mo siyang i-adjust or i-move pagka dinrag mo dun sa mismong image na yun. Next natin is next is Magic Wand tool. So si Magic Wand tool naman, wait. So si Magic Wand tool, this tool selects area of similar color within a single click or with a single click. So pagka nag-click ka agad sa kahit saang area at magkakamukha ng kulay, ma-highlight agad lahat sila. So minsan yan, pagka mag-e-edit tayo ng picture natin, naalisin natin yung background. Pag ginamitan natin ng Magic Wand tool, minsan nasa-select pati yung mukha natin kasi may white yung mukha natin, parang natamaan tayo ng ilaw, ganyan. Katulad ni Daniel Tuason kanina, parang kukuhanin ng langit kasi yung ilaw, pati siya tinatamaan, di ba? Ayun o, katulad niya, no? Kukuhanin ng langit. Di ba? Pagka ganyan, inedit mo yung sarili mo, automatic, maraming maseselect na parts sa'yo kasi maraming masyadong whites dun sa picture mo. Bawal ka daw ba dun? Pwede ka dun. Pakabait lang. So yun, ganun yung gamit ng move selection tool. No. Ng Magic Wand tool. So next natin, crop tool. Use the crop tool to crop an image and remove unwanted areas. So si crop tool, hindi yan yung image siya. Medyo na mali lang, hindi ko siya napalitan. Pero ang image ni crop tool is, punta kayo doon sa picture ko, eto. Kung makikita nyo to, eto crop tool, may lumabas na crop tool. So yan si crop tool. Pagka gusto nyo i-crop yung image nyo, automatic makakrop siya gamit si crop tool. Parang sa Word document lang yan. Or sa Word. Pwede tayo mag-crop. Same lang ng function si crop tool. Pwede tayong mag-crop doon katulad ni Word. Parang same function lang sila na gusto mo mag-crop ng image, gamit ka ng crop tool. Okay?
Kung, for example, masyadong sumobra yung background mo or masyadong malaki yung background mo kaysa dun sa image mo or mismong picture mo, pwede mong i-crop yung background mo para mas lumaki ka. Di ba? Kumbaga para kang mazoom, pero nabawasan yung background mo. Next natin. Retouching and painting tools. Meron pa pala tayo dito. Perspective crop tool. Use tool to both crop and image and fix common distortion or perspective problems. So, dito kasi kay perspective crop tool, alam niyo yung warp? Yung katulad nung tinuro ko sa inyo last time na warp tool dito kay Photoshop. Same lang sila. Kaya lang dito, pwede mong i-warp yung image and pwede mo rin siyang i-crop ng sabay. Kaya perspective crop tool. Next natin, slice tool. Tool that used to divide an image or layout into smaller section, which can be exported and optimized separately. So, si slice tool, madalas to ginagamit sa paggawa ng website. For example, magde-design ka magle-layout ka ng website using Photoshop. So, syempre, part by part si website. Meron kang header, content, and then footer. So, pagka in-slice mo yung tatlo na yon, pwede mo na siyang i-import as HTML ng magkakahiwalay. Then, slice selection tool or slice select tool. Tool that selects individual slices created with slice tool. So, ayun, pagka gusto mo mag-select ng isa dun sa tatlong in-slice mo kanina, gamit ka ng slice select tool, then, pwede mo na siyang i-export as HTML. Pwede mo rin kasing dito kay Photoshop, pwede mo rin siyang lagyan ng code or pwede mo siyang i-link sa website pagka gagawa ka ng website. Kaya madaling gumawa ng webpage dito kay Photoshop eh. Mag-edit ka lang and then maglalagay ka lang. Konting logic lang yung kailangan mo dito. Next natin, retouching and painting tools. Sino ang nakagamit ng eyedropper tool? Sino na gumamit dito ng eyedropper tool? May gumagamit ba sa inyo doon? So, okay, mukhang wala, no? Ayun, may gumagamit. Si Joshua de la Cruz. So, yun. Si eyedropper tool kasi is ginagamit para kumopya ng kulay sa ibang image. For example, gusto mong kuhanin or gusto mong kuhanin yung kulay ng background ng isa, then igaya mo sa'yo. Pagka kinlik mo yung background ng isa using eyedropper tool, automatic, magkakaroon ka na ng ganong color. Kumbaga, eyedropper tool, pan-select siya ng kulay or pang-kopya ng kulay. The next natin is spot healing brush tool. Tool used to quickly remove blemishes and other minor problems areas in an image. Ano ba yung mga blemishes? Sa babae tayo magtanong. Amy, ano ba yung blemishes? Andiyan ka pa ba, Amy? Mukhang nakatulog na ata si Amy, ah. Amy, galawin mo daw yung baso. Amy, pwede mong galawin mo yung baso? Sabihin, dali mo lang sa yes pagka nandiyan ka. Amy. Ang gara nun. Kinita the glass. Sige, yan. Si Yana na lang. Aliana. Sir, Ano yung sir. blemishes? Sir, Ano po? Ano Parang na pala si mga... Amy? Wait lang, andyan si Amy, oh. Sige po. sorry. Ginalaw na yung baso. Sige nga, si Amy na muna. Mamaya ka na, Yana. Sorry. Wait lang, may ginawa. Ano yung blemishes, Amy? Yung ano, sir, kung gusto mong pakinisin yung mukha mo, Ano yung yung blemishes? gagamitin mo. Siya yung ano, saan ba dito yun? Wala yun dyan. Wala yun dyan. Walang Oo blemishes nga. dyan. Sige nga, Yana, ikaw.
Ano yung blemishes? Sa babae. If, alas pagkakaalam ko, sir, parang mga dumi-dumi yun sa mukha, yung mga ganun eh. Oo. Yun yun. Yun Halimbawa, yung mga acne, blemishes. ganon. Oo. Acne, dark spots, yung mga ganyan. Yun yung Opo. mga blemishes. Yung mga peklat, mga ganyan. Ah, Blemishes na yung tawag doon. So yun, sabi nga ni Amy, pagka gusto mong magpakinis and magpaganda, kahit sa picture man lang, gamit Yun ka lang ng ginagamit spot ko eh. healing tool. Oo, yun, no? Mas maganda gamitin sa spot healing tool kasi isang click mo lang, patay ang blemishes. Di ba? Parang ano yan eh. Hindi mo na kailangan gumamit ng sabon na kung ano-ano sabon. Photoshop mo na lang yung picture mo pag ayaw mo gumastos. Spot healing brush to lang katapat niyan. Kinis ang kalalabasan. Parang ganun. So yun yung gamit ng spot healing brush tool. Hinila mo sa mukha sa laptop. Pwede naman. Maganda yun. So, next natin is healing brush tool. Tool that lets you paint over to repair larger problem. So, yun. So, same lang sila ni spot healing brush tool. Pero kay healing brush tool is pang larger area naman siya. For example, buong mukha mo na pala yung may blemishes. Gamitin mo na yung healing brush tool. Kasi medyo malaki yan. 'Di ba? Or, for example, meron kayong bahay na pinicturean and napansin nyo medyo madumi yung lapag niya. Pwede nyo pa rin gamitin si healing brush tool kasi medyo malaki yung area na yon. Healing brush tool na yung gagamitin natin kaysa kay spot healing brush tool. So yun lang naman yung difference nila. Mas malaki si healing brush tool kaysa kay spot healing brush tool. Or mas madaling gamitin pang malaking area si healing brush tool. Next natin, patch tool. With the patch tool, draw a freeform selection outline around a problem area. Then repair it by dragging the selection outline over an area of the good texture. So si patch tool naman, parang clone stamp tool lang din to. Pero mas smooth yung output ni patch tool kaysa kay clone stamp tool. So yun lang naman yung difference nung to na yun. Mas smooth lang talaga si patch tool. Si clone stamp kasi, paano ba? Si clone stamp kasi hindi masyadong smooth siya. Depende kasi kung saan or gagayahin, kung saan kagagaya, kung saan spot kagagaya. Kay patch tool naman, kahit sang spot ka maglagay or sang spot ka gumaya, automatic ganun yung magiging output and then mas smooth lang siya na parang hindi inedit. Kaya mas maganda gamitin si patch tool kaysa kay clone stamp tool pag sa mga pagpapalinis or pagpapaayos ng mga image. Next natin, brush tool naman tayo. So this tool is primary use for painting tool used in Adobe Photoshop. Use it to paint brush strokes on a layer mask. So yun, syempre si brush tool, magpe-painting ka pagka gusto mo, gamit ka ng brush tool. So yun lang naman yung use niyan. Pero syempre, maraming tips and tricks din dyan sa mga tools na yan na malalaman din natin dito. Then next natin, pencil tool. While brush tool can paint soft edge, brush strokes, the pencil tool always paints with hard edges. So yun, kung mapapansin nyo si brush tool kasi pagka nag-paint ka, mapapansin nyo yung gilid niya parang medyo transparent na. Kumaga, palabo na yung gilid niya. So dito naman kay pencil tool, hindi walang labo or walang malabo sa area niya. Talagang hard strokes yung kay pencil tool. So yun lang yung difference ni brush tool tsaka kay pencil tool. Then, kay pencil tool, pwede mo siyang nipisan. Kay brush tool din naman, pwede mo silang nipisan. Depende dun sa brush strokes na gusto mo, kung gaano kalaki. Okay, next natin, si clone stamp. Ito, this tool is the most basic of the Photoshop retouching tools. It samples pixels from one area of the image and paints them over pixels in another area. So yun nga, gagayahin lang niya kung anong pixel yung nakita niya doon sa isang bagay. So kung magre-retouch ka ng photo, pwede mo rin gamitin to, kaya lang
depende sa'yo kung paano mo mapaayos yung picture na yun. So medyo mahirap or matagal na proseso yung pagko-clone stamp tool. Kesa yung brush tool and ano pangalan ng isa? Patch tool. So ayan. Next natin, eraser tool. Siyempre, pagka gusto mong magbura or meron kang mga errors dun sa pag-edit mo, may mga sobra-sobra, ganyan, eraser tool yung gamitin mo. Then, next natin, another eraser tool. Ito naman is background eraser tool. The background eraser tool erases area of similar color in an image by painting over them. So, yun. So, sa background eraser tool, kung anong kulay lang yung sinelect mo, yun lang yung i-erase niya. For example, same color is red. Pagka ginamit mo to si eraser tool, si background eraser tool, yung mga red doon is mawawala. The next natin is magic eraser tool. Tool that delete the areas of similar color with a single click. So ito, magic eraser tool naman, area siya, kumbaga malakihan yung mangyayari sa kanya. Para siyang magic wand tool na pagka kinlik mo, maseselect yung same color. So dito naman kay magic eraser tool, pag kinlik mo, automatic, madidelete yung same color. Then last, paint bucket tool. The paint bucket tool fills an area of similar color with your foreground color or a pattern. So kumbaga dito naman kay paint bucket tool, kung sino lang yung magkakakulay dun sa part na yon, siya lang yung malalagyan mo ng pintura or mapapalitan mo ng kulay depende sa kulay na gusto mong ipalit sa kanya. Then, ito naman tayo sa drawing and type tool. Siyempre, pen tool. So, si pen tool, ginagamit natin siya sa pag-create ng mga vectors, shapes, or pwedeng pag-select. Last time, pinagawa ko kayo ng character using pen tool. Siyempre, medyo mahirap sa umpisa. Pero pagka nagtagal, si pen tool is mas gamit na gamit niya siya kaysa sa ibang tools talaga. Kasi yun nga, makikita niyo dyan, allows you to draw extremely precise paths. So, di ba? Yung mga paths na yun, pwede nating i-stroke, automatic magiging line siya. And then, pwede rin tayong gumawa ng vector shapes dyan. Or pwede rin tayong mag-select. So, mga tatlo yung gamit dito kay pen tool. Kaya mas gamit na gamit talaga siya. Next natin, horizontal type tool. Siyempre, pagka gusto mo maglagay ng text dun sa ine-edit nyo, gamit tayo ng horizontal type tool. The next natin, pagka maglalagay kayo ng rectangle or gusto nyo mag-insert ng shapes, pwede kayong gumamit ng rectangle tool. Then, meron din ditong rounded rectangle tool. So, same lang din naman sila. Then, ellipse tool. Pagka gusto nyo ng circle or oblique circle. So, ito yung gagamitin nyo sa paggawa ng mga shapes. Then, hand tool. This tool lets us click and drag an image around the screen to view the different areas when zoom in. So, syempre, di ba pagka nag-edit kayo, minsan, sobrang lapit nyo na dun sa image na ginagawa natin. So, pwede natin gawin is, gamitin natin si hand tool, or may mas madali pa, gagamit tayo ng space bar. Pag diniinan kasi natin si space bar, automatic, pagka nag-move kayo, using space bar, dinan nyo lang siya and then click drag lang, automatic mag-move na yung canvas nyo dun sa Photoshop nyo. And last is zoom tool. So zoom tool, to use this, click on the image with zoom tool to zoom in on a specific area. So si zoom tool kasi kailangan yung mag-drag. Pag nag-drag kayo or nag-click kayo dun sa area na yun, automatic dun kayo mag-zoom. So kung ayaw nyo naman gamitin si zoom tool, pwede kayong gumamit ng control plus or minus para sa zoom in and zoom out. So lagay ko lang dyan sa Google Meet yung shortcut key. Zoom in, control minus, zoom out. Sino nagloloko ang internet? Si Reynante. Okay lang yan, sige. So yun lang yung gamit nitong zoom tool na to. So next natin. So what is a layer? Andyan ba si Renz?
Pakibasa nga, Renz. Nakatulog na ata. Wala ba? Hello po, hello po. Nakatulog ka na ata. Kala ko Hindi, nakatulog. hindi po, sir. Ano lang, layers are simply stacking of the image, objects, or text. Layers are very useful because they allow us to edit and move individual image components without affecting other elements within the scene. One of the most important keys to learning and mastering Photoshop is using layers. So, ayun. Kung gusto nyo daw ma-master si Photoshop, kailangan nyo pagtuunan ng pansin is si layer. Bakit? Ito yung mga advantage ni layers. They do not destroy your original photo. Bakit hindi niya i-destroy yung original photo? Sino nakakaalam? Kasi sir, nakasave siya sa isang layer. Hindi mo na siya pwedeng ma-delete, sir. Oo, pwedeng ganun. Pwede natin gawin na, kasi meron nga siyang isang layer pa na hindi mo pwedeng i-delete or nakalock siya, di ba? And then, you are working on top of or on copied of that photo. So, ayun, ito yung isa pang reason niya. Wait, wala. Kasi nga, pagka, di ba, last time, di ba, pag pinagawa ko kayo ng isang document kay Photoshop, kailangan mag-duplicate kayo ng layer or i-duplicate nyo yung mismong base photo nyo or original photo. Para yung nasa taas na yon, yung copied photo na yon, yun yung i-edit nyo. Kung sakaling magkamali kayo, pwede nyo i-duplicate na lang yung original photo nyo. Di ba? Yes, Robby. Ano sabi mo, Robby? Wala po, sir. Wala po. Napindot ko yung mic. So, yun yung reason niya. Kaya, makikip mo yung original photo and then pwede mo lang ulit siyang duplicate and then i-edit mo yung duplicate na yun. So, wala namang difference dun sa original photo and then duplicate. Ang kinaganda lang, meron kang original photo, kung sakaling magkamali ka, hindi mo na kailangan mag-open ulit ng bago. Andun na sa mismong layer na yun, yung original photo mo. Then you will have more control. You can use blending modes to change the way layers interact. And then you can change the opacity of any effects. Then you will have or can add layer mask so that you can work selectively on your photo with any adjustments you make. So dito kasi kay layer, di ba? Pwede dito ka maglalagay ng napakaraming effects na gusto mong ilagay. Kaya nandun pa rin yung advantage ng using layer. Next natin, the concept of layer is that simple. Photoshop uses the layer as palette to allow to do this with your image. More than one layer is called a composition. So ayan, sabi dyan, pagka dalawa pataas na yung layer mo, tawag na sa kanila is composition. So meron tayo ditong parts ng layers natin. So sa layer filters, this enables you to hide layers based on different things. So dito kay layer filter, mag-hide ka lang kung anong layer yung gusto mo. For example, meron tayong attributes, color, name, effects. So maraming laman yan na gagamitin din natin pagtagal dito sa Photoshop. Then next is opacity. Adjust the slider for an exact amount of transparency on each layer. So yung si opacity, ginagamit siya sa pagpapalabo or pagpapalinaw nung mismong layer mo. For example, si opacity is binabaan niya ng 50%. So, ang mangyayari doon sa layer nyo is lalabo na siya or baba yung opacity niya or nagiging transparent na siya. So, yun yung gamit ni opacity. Pagka gusto niyo makita yung ibang layer or ibang image na nakapatong or napatungan ng unang layer na yun, babaan niyo yung opacity nung nasa una para mag-reflect pa rin or lumabas pa rin yung nasa ilalim na image niya. Then next natin, blend modes. Change this to change the way that the selected layer blends with the layers underneath it. Ito si blending mode, si blend modes naman,
maraming uri tong blend mode na to. Depende to kung paano magbe-blend yung isang image papunta dun sa nasa ilalim na image mo. Kumbaga, parang pagbe-merge din to ng image. Kaya lang, sabi nga dito, may blend mode. May blend, pagbe-blend. Or magiging magkahalo sila. The next natin, fill opacity. So, dito sa fill opacity, adjust the amount of the opacity of the pixels only, but any layer styles are unaffected and remain 100 opacity. So, sa fill opacity naman, for example, meron kang gumawa ka ng shape na may fill na red and then stroke na black. So, yung fill na yan, fill opacity, pwede mong babaan yung mismong red niya. So, pagka fill, yun yung nasa loob niya. Pagka stroke, yun yung nasa labas niya. So, yun yung difference ng dalawa na yun. So, pag fill opacity, binabaan mo, pwedeng lumabo yung kulay niya na nasa gitna. So, yun, depende sa inyo, depende sa pag-edit nyo pa rin kung bababaan nyo siya o hindi. Okay, next. Visibility. Click on the eye and the layer. So, etong visibility na to, ito yung gagamitin nyo para ma-enable or disable nyo yung isang layer. For example, nakaklik yung mata or inalis nyo yung mata na nakikita nyo dyan sa image. Pag inalis nyo yan, ibig sabihin, hindi nyo na makikita sa canvas yung mismong layer na yon. Pero pagka binalik nyo siya, or binalik nyo yung mata, kinlik nyo ulit siya, makikita nyo na lalabas ulit sa canvas nyo yung image or yung layer na in-enable nyo na yun. Then layer effects, special effects applied to your image layer. So yan, makikita nyo yan sa susunod. Ito tackle din natin yung layer effects na yan. Then layer mask allows you to paint away parts of your layer without damaging your original image. So ito layer mask. Ginamit din natin siya last time pero sa susunod ko na palalawakin yan. Then adjustment layer, the best way to apply an image. Adjustment. So adjustment layer naman, dito pwede kang mag-apply, dito ka pwede maglagay ng or mag-edit ng photo or ng kulay ng photo mo. For example, gusto mong i-black and white or grayscale yung image mo. Punta ka lang dito kay adjustment layer, automatic may makikita ka dyan na black and white. Pwede mong i-select yun. Or meron din dyang, ano tawag dito? Meron din dyang invert, meron dyang channel mixer, photo filter, may solid color, may gradient din dyan. So yun, napakaraming effects dyan kay adjustment layer. Then layer groups naman, this puts layer into a folder. So for example, gumawa ka ng maraming layer sa isang image. So pagka sinelect mo silang lahat and then ni-right click mo and then select group, automatic magkakasama na sila sa isang folder. So pagka ginalaw mo yung folder na yun or sinelect mo yung folder na yun and then nag-move ka, gagalaw silang lahat. Or minsan, pwede mong lagyan ng effects yung layered group mo na yon. Nilagyan mo na siya ng drop shadow, yung group na yon. And after mong malagyan yon, mapapansin mo lahat ng nasa loob niya, magkakaroon ng effects na drop shadow. So ganun yun. No? Kumbaga, kung sino yung nasa group na yon, kahit anong ilagay mo na effects, lahat sila magkakaroon ng effects na yan. Next natin, create new layer. Siyempre, pagka mag-create ka ng new layer, press mo lang yung parang papel or yung new layer na icon. Then, delete layer. Pagka mag-aalis ka ng layer, pwede rin press mo na lang yung delete button dun sa keyboard mo kung ayaw mo i-click yung delete layer button dyan sa Photoshop. Then, panel option. This will open a drop-down menu that provides a number of options. So, dito naman sa panel option, takting manok na to. Kulit kanina pa. Dito sa panel option,
This will open a drop-down menu that provides a number of options. So ito sa panel option na to, ganun din. Napakaraming menu nito. Pwede nga i-adobo na eh. No? So, gagamitin din natin tong panel option sa mga susunod na topic natin. Pero dito, kahit hindi ko na masyadong palawakin sa ngayon, kasi hindi pa naman kailangan. So, yun. So, yun lamang tayo siguro ngayon. Yun lang yung lesson 1 natin. So, ngayon, magbibigay na lang ako ng activity nyo dun sa mismong Google Meet natin. And then, may mga tanong ba kayo tungkol dito? Kasi, inulit lang naman natin tong introduction na to. Last time naman, ganito din tayo. Introduction lang, then activity tayo. Pero doon sa mga walang PC dyan, paano ang balak nyo? Kaya naman mag-group sa sarili nyo o hindi? O ako na? Sa tingin nyo?